Good Touch, Bad Touch campaign, opisyal ng flagship program ng Dagupan City kontra child sexual abuse. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Opisyal nang ginawang flagship program ng Dagupan City laban sa child sexual abuse ang Good Touch, Bad Touch campaign matapos lagdaan ng isang executive order na nag-institutionalisa sa pagpapatupad nito bilang pangmatagalang child protection program ng lungsod. Nilagdaan ng executive order kasabay ng paggunita ng 30th National Awareness Week for the Prevention of Child Sexual Abuse and Exploitation noong Pebrero 9 sa Dagupan City. Saklaw ng kautusan ng pagpapatupad ng programa sa mga paaralan, barangay, child-focused institutions at community-based programs pang magsilbing opisyal na gabay sa pagtuturo sa mga bata ng kaalaman hinggil sa ligtas at hindi ligtas na paghawak. Nilalayon din itong magbigay ng malinaw na direksyon sa mga magulang, guro at barangay workers sa pagprotekta sa kabataan. Kasabay ng aktibidad, isinagawa rin ang turnover ng resolusyon para sa pagpili ng 10 outstanding policemen sa National Police Commission o NAPOLCOM bilang pagkilala sa papel ng kapulisan sa pagresponde at pag-iimbestiga ng mga kasong may kinalaman sa pang-aabuso sa bata. Sinundan ito ng permahan ng Pledge of Support ng mga opisyal, organisasyon at mamamayan bilang simbolo ng kolektibong pananagutan sa pagsusulong ng child protection sa lungsod. Sa pamamagitan ng executive order at patuloy na pagtutulungan ng iba't ibang sektor, pinagtitibay ng Dagupan City ang sistematikong pagpapatupad ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng bawat bata. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.